sabi nga ni Mang Tani, mga kapuso, at syempre ba ngayong araw na ito, dahil nga palaging pinapaalala sa atin ni Mang Tani at ang pag-asa na posibleng magdulot nga ng storm surge o daluyong sa mga coastal area. Kaya naman mga kapuso, pinuntahan po natin itong barangay 62A dito po sa Cavite City, kung saan po itong area na po ito ay malapit po sa dagat, mga kapuso. Ngayong umaga rin po, magkakaroon sila rito ng storm surge drill. At para ipaliwanag yan, makakasama natin si Sir Erwin Ordan, ang head ng Local Disaster Risk and Reduction Management Office. Good morning, sir! Good morning, ma'am. Madilim pa lang, naghahanda na kayo. Unang-una, naiintindihan ba na mga kababayan ninyo rito, lalo yung mga taga-barangay 62A, kung anong ibig sabihin ng daluyong or storm surge? Siyempre po, sa pamamagitan ng pagbibigay natin ng tamang impormasyon at ng patuloy na pag-aaral ng ating mga barangay officials, unti-unti na po nilang natututunan yung magiging impact ng daluyong o storm surge kapag ito ay tumama sa ating mga baybaying dagat. Dito ka na lumaki, diba? Dito ka pinanganak, wala pa naman napapabalita dito sa lugar ninyo na nagkaroon na ng ganyang klase ng kumbaga pangyayari sa lugar po ninyo. Very fortunate po, ma'am, ang Cavite City na hindi pa naman po namin nararanasan yung talagang matitinding daluyong dito sa amin. Pero hindi po nangangahulugan na hindi po tayo dapat maghanda. No, mas maigi na pong handa tayo kaysa tayo po ay magsisi sa bandang huli. Ngayong umaga, sir, anong mga paghahanda po yung gagawin natin para sa drill po natin na gagawin? Siyempre po, ihahanda natin yung ating mga komunidad, no? Para sila ay maging ligtas sa mga dadating na kalamidad. Ayun na ituturo po natin sa kanila kung ano-ano yung mga dapat gawin. Correct. Maraming salamat, sir. Ngayon naman si Juancho. Nako, makikibalita doon sa ating mga kababayan dito kung anong gagawin nilang paghahanda. Juancho! Yes, Ate Love. Nako, papasok nga tayo dito sa isang bahay sa barangay 62A para ipakita sa inyo, mga kapuso, kung anong paghahanda ang ginagawa nila sa pagdating ng bagyo at kung anong preparation nila. Itong bahay nito ay kay Kuya Kier. Halika, pasok tayo, mga kapuso. Good morning po sa inyong lahat. Hello. Kuya Kier. Hello. Hello, good morning po. Ano ang paghahandang ginagawa nyo ngayong umaga? Tinataas na po namin yung mga gamit namin para hindi na siya abutin ng bahay ever na magkaroon man ng baha dito sa amin. Like yung mga sofa namin. Okay, kitang-kita nyo, mga puso nila, lagay nila sa upuan ang mga sofa nila, syempre para hindi mabasa. Curious lang ako, Kuya Kier, yes, hanggang saan inaabot usually ang tubig dito? Actually, sir, once pa lang naman po ang binabaha dito. Then, hindi naman po siya ganun kataas. Hanggang paa lang. Hanggang paa lang. Pero syempre, para hindi masira ang mga gamit. Ngayong dadating ang malakas na bagyo, anong mga ibang preparation ang ginagawa ninyo? Nag-prepare na rin kami if ever may kailangan namin mag-evacuate. Naayos na namin yung mga gamit namin, like bags, tapos yung mga toiletries namin, nilalagay na rin namin sa mga bag namin. Oo. And mga special documents po. Yes. Anong mga supplies ang meron kayo? At balita ko may go bag rin kayo? Yes po. Nandito din po yung mga pagkain at saka mga documents namin. Sige, mga documents. Yes, yung maintenance ng lola na gamot, kailangan din po. Ayan. Ito may mga... Siyempre, mga importanteng supplies at saka mga gamot, if ever, no? Okay, maraming salamat. Sir, pupunta muna tayo sa labas ng bahay nila para ipakita sa inyo, mga kapuso, kung anong ginagawa naman nila para, siyempre, hindi masira yung bahay dahil, for sure, magkakaroon sila ng malakas na hangin dito, mga kapuso. Kuya! Kuya, ano pong ginagawa nyo dyan? Teka, yan. Nagpapaho kami, sir, ng mga bubong, sir, at saka nagkatali, sir, para tumibay. Oo, syempre, para hindi liparin yung mga yero. Tama yung ginagawa nyo, kuya. Ano pang ibang ginagawa nyo pagkatapos? Ano pang gagawin nyo after nito? Sir, mag-aayos po kami, sir, ng mga ano po sa ilalim para mas lalong tumibay po, sir. Ano pong lalagay nyo sa ilalim, kuya? Mga ano, sir, yung mga kahoy po, sir, na... Hiwalay po, papakuin po namin, sir. Pangpatibay, ano? Pangpabigat ng mga bubong. Opo, sir. Okay, maraming salamat, kuya. Naku, pupunta muna tayo kay Ate Love para sa ibang mga updates mula dito sa barangay 62. Ate Love. Yes! Maraming salamat, Juancho! Naku, mga kapuso, bukod po sa kanilang pag-aayos ng kanilang bahay, syempre dapat alam ng mga tao kung kailan at paano dapat lumikas. Siyempre, may mga ginagawa silang proseso para din sa storm surge drill. Sir, ini-inform nyo yung mga barangay, paano ginagawa nyo? Yes po, nagbibigay po kami ng mga babala, no? Sa pamamagitan ng paggamit ng mga text blast. Yan! Nagbibigay kami ng mga text message for updates and advisories. Kung mayroong mga paparating na bagyo, kagaya po nito. At bukod doon, nagkakatok-katok daw kayo ng bahay-bahay, isa-isa. Yung mga bahay na hindi po nararating ng aming text messages, ang ating mga barangay officials po ay nagbabahay-bahay. Nagbibigay sila ng informasyon kung tayo ba'y dapat maghanda na o kung pa tayo ay dapat ay lumikas na po. At kailangan din napatayin nila yung kanilang mga power supply, lalo yung mga kuryente. No? Dahil po, ito ay magiging delikado kung sakaling ito ay malubog sa tubig baha. May posibilidad na tayo ay makuryente. Ayun, mga kapuso. Sa paglilikas daw po, mga kapuso, kung sakaling inabutan ng malakas na hangin at ulan, may tamang paraan ng paglikas. Kailangan daw isarado na ang payong dahil baka mas lalo pang matangay. Ano, tama po ba? Tama po yun. Ano pa po yung mga kailangan tandaan? Mas mainam daw po na lumakat batagilid o nang nakayuko. Protection. Ano, protection para sa nililipad ng mga bagay. Correct. Isasakay daw po yung ating mga evacuees sa sasakyan ng LDRRMC. Yes, ma'am. Ilan po ang kaya dito po sa kagaytong bangkang ito mula po sa Red Cross? Yes po. Ilan ang kaya? Ating bangkang ganito ay may kapasidad po ng mga 10 hanggang 12 katao. No po, kung kinakailangan nating magpabalik-balik para mailigtas po natin lahat ng ating mga kababayan, gagawin po natin para mailigtas natin. Pero Sir Erwin, di ba mas maganda pa rin? Guys, mas magandang hindi na kayo babalikan. Sa totoo lamang, ano, pwede bang pakiala-paalala po yun sa kanila? Opo, para sa ating mga kababayan na nakikinig, tayo po ay tumugon o makinig sa mga pabala ng ating mga barangay officials. Kapag tayo sinabihan na maghanda at lumikas, matamang makinig na lang po tayo. Ito po ay para sa atin namang mga kaligtasan at hindi po sa kaligtasan ng sinupaman. Ayan. Kung meron pong mga dadating na mga gantong sakuna, tayo po ay makinig sa mga barangay officials natin. Yun, mga kapuso, yun ang pinakamatindi. Huwag matigas ang ulo. Maraming salamat, Sir Erwin. At syempre si Juancho ay nakikiano na doon, tinitinan niya na mga gamit na pwedeng gamitin para nga po dito sa drill na mangyayari ngayong araw na ito. Actually, nag-start na po kanina yung ating drill, mga kapuso. Mamaya, ano-ano pa ba yung mga gamit sa bahay na pwedeng maging do-it-yourself floating device kapag na-stranded po kayo sa baha? Tuturo po namin yan, tutok lang po sa inyong pamasang morning show, Unang Hirit.